Maraming salamat na nandito tayo lahat. I-celebrate natin ito, no? Napaka-importante ito. Nagsasama tayo ulit. Napaka-importante tayo. That today is a blank slate. The first. It's time to be hopeful. Make your resolutions. Make your wishes. Today is day 1 of 2023. Maraming salamat. Tulong mo kung bakit sa hirap ng buhay. Dami mong problema ang tulog kasi sa this is not home. Ang sikreto kaya tanging pagbuhay. Mo sabi nila may